people! Good day! Kung kamo mo pala'y pagbisita sa akong channel, welcome po sa Bitok Bitok University channel. Og nate pausuhon karon, mailhan nato karon kung follower ka sa Bitok Bitok University kay kung magkita ta, Bernie! Bitok Bitok BB. Bitok Bitok. Alright? Bernie Bitok Bitok BB. Yan, muna itong mga sinyalis sa mga followers sa Bitok Bitok University. Boom boom. Alright, tsaka who's that girl? Who's that girl? Say hi to my channel. Say hi, Ella. Hi, what's your name? Tell them what's your name. My name is go. My name's Ella. Your name is Ella. What's your favorite YouTube channel? Casey and Rachel. Casey and Rachel. Okay. In Wonderland. Love ni mo, Daddy? Kiss, Daddy. Skip na Alright, yan say ka. bye. Sleep na ka? Ay, doon ito apay ka kuya ka. Alright, it's a busy day today. Kaya, karon pa ko makapost ani kay di na mo pwede di sana mo i-announce kay surprise ni siya. Kay nami gibuhat na event para sa mga wounded na mga sundalo nga nasa kampo. Kaya syempre sila biatong mga hero mga igala. Di ba nagbuwis buhay sila. So ato silang gipatagaan og event o nagdalamig artista for free. Okay, so co-host na ako si Jam Bantige and napagwilayang co-host po na artista. Okay? Di na ako ni langay-langayon pa ani ana ang atong anay tabo. Karong adlaw. Poop, pum pum poop. Good morning people. Bitok bitok baby. Nami yan ang special event. Hi to my station manager. Hi, Hi, good morning. pero sikreto pa ni siya, di pa na ako ni-salty. Kaya. And the ladies of ABS-CBN. Good morning. So asa, so wala'y tao sa opisina karon ano na mo diri? Holiday. Single. Ayan na, overuse. Alright, DJ Mako in the house. So yung mong role nun, cameraman? Main cam. Main cam. Oo nga eh. Kaya nilagay ko dito permission to stretch. Yes, ma'am. Mag-thank you talaga kay Sergeant Black Panther na okay na sila. Kasi sabihin ko na Black Panther. Tapos isang song lang sila, song and dance, Multong Bakla. Jam, yung mong makeup artist. Nandito kami ngayon sa anong gym to? Camp Evangelista. Sa Evangelista Gym, Cagayan de Oro, para magbigay ng saya sa mga sundalong nagbibigay at nagbubuhos ng buhay nila. Nagbibigay ng seguridad sa atin. Kaya kami rito ay para gawing balanse ang sitwasyon, mapasaya man lang namin. You will now take your seats. Mga kapamilya, atin sa atin ng ABS-CBN Lingkod Kapamilya, welcome to Saludo
sa sundalong Pilipino. Ladies and gentlemen, Kapamilya star, Mr. Eric Nicolas! Kung ako'y nagkamaling minsan, Alam niyo? Yan. Pwede kayo magwagay-way ng kamay, tapos mga extras na lang. Pabiro na. Ito ba kamay yan, no? Ang isang pag-ibig, Familiar. katapat at totoo. Dahil sa inyo'y naramdaman at tunay na mapagmahal. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. Ang isang pag-ibig na tapat at totoo. kala ko ika'y nandun. Yun pala, Si Kaloy, isang pusong susugal para sa pagmamahal. Namamangha lang ako kasi ang galing-galing mo eh. Watch this. Magandang umaga sa inyo mga kapamilya natin sundalo. Ako po si Dion Pascual. Yung mga nandyan po sa Camp Evangelista sa Cagayan de Oro. Pasensya na po, di ako makakarating today. Samahan mo sila sa taas. Sige. Sige, para. ng buhay para sa bayan. Konting pasasalamat, konting pagpapasaya naman ang dala-dala natin, hindi ba? Konting-konti na kapalit ng katapangan na binibigay nila sa akin. Tinagukan na ako. Ako na kayo. Yun, oh, yan. At anong ginawa mo sa bata? Parang hindi masyado masaya si Nito ngayon. Kasi nakita ko eh. That's it, people. Congratulations sa itong mga sundalo. O pag mga ito sila, muli na daw sila may gala. Alright, that's it. Thank you very much. First time na ko ni Buhatong na siya. Of course, basta mananaw sa Bitok-Bitok University, ang tingnan. Bitok-Bitok! Bye! Whoop! Iyon, oh. Bago nga transition sa siya. Alright. Again.
katong mga wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe below. And hapit na, gamay na lang yun para may mong 2,000 ka subscribers para na ako'y tabangan kung promise na ko magbabot nig 2,000 akong subscribers na ako'y tabangan nga eskwelahan nga daycare center. Promise. Okay? And kamo ba na may gusto i-suggest? Ano sige gusto nga makita sa akong vlog? Na ba ko'y challenge? Na ba ko'y buhaton? Na ba ko'y kaunon? Anything pwede mo mag-suggest, comment lang below. Alright? That's it. Thank you guys. Salamat nga nagtanaw mo hanto sa pinakatumoy sa akong vlog. Thank you very much. Again, ang atong sign, BB, bitok. Alright? BB. Bye-bye.